Mag-lipstick ako? Sinulog fiesta na ngayong linggo, Sunday, January 19, 2020, Year of the Rat sa Cebu. Maraming taong dadagsa sa Cebu City mula sa Visayas, Mindanao, NCR, National Capital Region at saka sa Luzon. Pero hindi lang yan, mga balikbayan ng mga Pinoy, mga overseas Filipino workers, uuwi dahil lang sa big celebration sa Grand Mardi Gras sa Cebu. Pero yung mga taong hindi makauwi, anong gagawin nila? Tulad dito sa Minnesota. So, yan ang pag-usapan natin dahil tatanungin natin ang mga Filipino-Americans, Filipino-Minnesotans na nandito sa Minnesota sa mga oras na ito. January 17, Friday. Thank God it's Friday. Mayroon tayong kausapin dito. Mga babae mula sa Pilipinas. Nandito na sa Minnesota. Hi! Unahin natin ito. How are you? I'm fine. Pwedeng malaman sino pangalan nila? Evelyn Rosal Barlinger. Taga saan kayo sa atin? Sa Sambuan, Cebu. Saan part ng Sambuan? Sa lungsod, Sa poblasyon? sa poblasyon ng Sambuan. Okay. Dito tayo sa kabila. Hi! Hi, Pwede malaman sino pangalan nila? I'm Emma Encabo Taga saan kayo sa atin? sa Barili. Saan sa Marili? Patupat, Barili, Cebu. Wow. Balikan kita mamaya. Ito naman isa. Hi! Ano pangalan nila? Si Ami lang kay para short. Ami Mendoza Pawaan, taga Mandawi, taga Ormoc. Taga Ormoc, Leyte. Leyte. Ormoc City, Leyte. Wow. Balikan natin si Evelyn. Hi, Evelyn. Dibuto ka ba ng Santo Niño de Cebu? Ngayon, Santo Niño de Minnesota. Dito tayo sa Minnesota. Yes. Oho. Oo. Okay. Nung panahon na nandun ka pa sa Cebu. No, I mean, kailan ka nagpunta ng Amerika? 2003. Wow. So, noon pupunta ka sa Basilica Mineral de Santo Niño at saka sa Sinulog Grand Parade during Sinulog celebration. Tama po ba? Tama. Okay. Ano gawin nyo during Sinulog sa Cebu? Halimbawa, galing ka ng Sambuan. Anong gagawin nyo pag nagpunta kayo ng Sinulog celebration? Nagpunta kami ng tingin eh. Manood? Manood kami sa sa Sinulog sa Cebu. Wow. Saka magsimba. Pagkatapos ng simba at Ikaw at saka ang pamilya mo. oo. Sino nag-influence sa iyo? Nanay, tatay nyo? Or mga kapatid, kaibigan, kaklase? Lahat. Lahat. Sila. Oo. Pati na yung, especially to my parents, they are Catholic, pure Catholic. Sino yung mga pwede malaman natin? Sino nanay, tatay nyo? Si Godofredo Villaren Rosal and my mother is Paloma Rafols Rosal from Sambuan, Cebu. Wow. So, ugali mo na during Sinulog celebration, manood ka dahil gusto mo talaga yung mag-witness ng mga iba't ibang dance steps ng mga dancers mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Tama po ba? Tama. I myself, I know how to dance. I'm one of the participants when I'm working at the post office. Oh, really? Yep. Wow. Balikan kita mamaya. Maganda yan. Okay. Okay. Hi, Ate Ima. Hi, hi. So, simula noon hanggang nagpunta ka na ng Minnesota, pupunta ka ng Grand Parade sa Cebu. Tama po ba? Yeah, Kasama yung pamilya nyo dati. yep. Yung nanay tatay mo, ganun din ginawa nung una nung bata ka pa. Kaya yun ang nangyari. Dito tayo kay Ami. Ito Ami, Ate Ami. So, kayo sa Ormoc, kung sinulog sa Cebu, pupunta kayo ng Cebu o doon lang sa Ormoc? Nakapunta ako sa Cebu noon pa yung sa White Gold ang Oh, yes. Dati, sa White Gold Store. Doon sa North Reclamation Area, sa Cebu City. malaki. Ay, napagod ako doon. Ilang bisis ka nakapunta at saka pamilya mo? Parang dalawa lang Dalawang pag bisis. sinulog. Oho. Pero ang anak ko nagpunta doon palagi kasi yung anak niyang lalaki Oho. inano sa Santo Niño. Yung parang deboto sa Santo Niño. Okay. Oo. Pero yung tatay nanay mo, nung dati, sila ang nagdala sa inyo sa
mga Wala, ganun. sa amin lang ng... Sa Ormoc lang dati. Oo. Ngayon nang nakapag-asawa ka na, may mga anak ka na, doon yun ang mga time na pumunta ka na ng Sinulog Celebration. Pag umuwi kami ng magbakasyon Oho. doon sa Pilipinas, Oho. palagi kaming magpunta doon sa Tondo at Oh. saka sa Cebu. Oh, sa Black Especially- Nazarene. Black Nazarene sa Tondo, di ba? Hindi, sa Santo Niño talaga. Oo. Oh, sa Maynila. Oh, sa Manila. Tapos sa Santo Niño de Cebu, talaga. Oh. Before ninganhimi, Before pumunta dito. Oh, okay, okay. Para sa iyo, Ate Ami, ano bang masabi mo tungkol sa kay Santo Niño? Oh, good. Ano siya? Miraculous. Baby. Baby, hindi na daw siya baby kay 300. Oh. May mga hinihingi ka ba kayo kay Santo Niño na sa tingin mo Palagi. na natanggap mo? Palagi. Wow. Palagi. Yung pagpunta mo dito sa Amerika, hiningi mo yon kay Santo Niño na makarating ka dito, di ba? Mhm. Wow. At saka Ayos. sa Birhen sa Regla. Oh. Ang dami pala. Sa mga hindi alam, ilang anak ni Ate Ami Pawaan? 5. 5. Okay. 8 ang apo. 8 nga po. So, 30 na. Lahat. Okay. Dito tayo. Ate Ima, anong masasabi mo tungkol kay Santo Niño? Oh. Milagroso nga bata. Oho. Pag mayroon kang hingi, oh, makatanggap ka. Wow. Yeah. Ibigay sa Thank you. Dito tayo kay Evelyn. Evelyn, Ah, pwede ba na malaman natin kung anong masasabi mo, mailarawan mo kay Senyor Santo Niño? very miraculous baby. Mhm. Santo Niño, I'm always asking help and especially our health. And very, very miraculous. They give me all the time yung mga ano niya. Inihingi ko sa kanya, binigay. Pati na nagpunta ko sa Amerika, hindi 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 inaasahan. mo naasahan na makapunta ko. Wala sa Every isip mo Friday. dati. I never expect. Na. So every Friday nagpunta ka Every na? Friday, nang lubi nang galing. Sometimes every day because our office is closer to the post office. Oh, post office in I'm working Cebu City? Cebu City. Oh. I'm working for a long time. Oho. So before that, I have to go to first. I attended the mass every day, Oho. And then I'm asking that. I want to go to America, and it's here. I'm here in America. Thank you so much, Santo Niño de Cebu. so ngayon hindi ka naka-attend ng mga sinulog celebration sa Cebu, ilang taon na, matagal na? 5 years 5 now. years na. So kung makauwi ka, siguro yun I'm- ang Maybe next year. next year. Maganda. Iba talaga pag Santo Niño ang celebrate, dami ang naman. fiesta, di ba? Ang dami na ngayong tao. Before not too much, but now. Ang dami na ng tao. Big time na talaga ang Big Santo. time, yeah. Oo. Millions na. So ikaw, Ate Ima, matagal ka na hindi nakauwi at naka-attend ng sinulog celebration sa Cebu? Matagal na. Ilang years na? Mga 19 years. Yeah. Sana makauwi ka at timing na sinulog celebration. Pero noong nasakit ako, Oho. parang may nervyos na akong Sa travel? magsakay sa sa Oh, travel. sa aeroplano? Nervyos na akong travel. Bakit? Hindi mo sinasadya yan. Hindi. Lugay na lang. Lugay na lang. Pero, sinasabi mo yan sa doktor, di ba? Na may nervous ka. Anong sabi ng Yeah. doktor? Sabi ng doktor, may ron akong nervyos. Oh, bago lang yan. Nung nasakit ka lang. Yung nasakit ako. Oh, okay. Sana, panalangin natin yan. Sana mawawala yan eh. Yep. Okay, thank you. Okay, So ikaw, matagal ka nang hindi nakabalik at naka-attend ng celebration sa Sinulog sa Cebu, di ba? Matagal na. Pero sa amin, sa barangay Kabulihan, mismo sa barangay namin, may sinulog kami every last Sunday Ah, sa Kabulian, Ormoc City, sa Leyte. sa Leyte. Wow. Ngayong last Sunday, Oh,
ang anak ko may grupo siya ng mga bata saka mga matatanda. Oho. Magsinulog sila. Wow. Sinuportahan namin. Ayos. So, may sinulog sa celebration sa Minnesota ngayong linggo, January 26, 2 p.m. ang Novena Rosary sa Guardian Angels Catholic Church sa City of Oakdale sa State of Minnesota. Pwede imbitahan nyo ang mga taga Minnesota, taga Iowa State, taga Wisconsin State, taga North Dakota, South Dakota. Okay, imbitahan mo mga Filipino-Americans. Mga Pilipino, manood kayo sa sa sinulog namin dito sa Minnesota. Sinulog sa Cebu, Senior Santo Niño de Cebu. Nandito sa Minnesota. Nandito sa Minnesota ngayong 26 Sunday, Sunday. 2 p.m. Yeah, maganda. Blessing yan pag nakapanood kayo. Wow. Yeah. Ito naman si Ate Ima, invite sa mga Filipino-Americans sa mga kapitbahay natin na state. Mga kapitbahay, magpunta kayo sa Sinulog Fiesta sa 26 this month. Okay. Punta kayo, di ba? Punta kayo. Yeah. Okay. Lynn, imbitahan mo mga kaibigan, kapatid natin na mga nakatira, mga Filipino nandito sa iba't ibang state sa US na kalapit lang sa Minnesota. Mga relatives ko sa California, sa New York, sa Iowa, at sa New Jersey. Ang gusto mo sa Texas din, magpunta kayo dito. Sa amin, sa Minnesota, kasi mayroon kaming malaking fiesta sa senior celebration sa Senior Santos Niño de Cebu. Wow. Binanggit mo kanina na nakasayaw ka, isa ka sa mga members of the contingent of Sinulog celebration or parade in the Cebu. Pwedeng pakita mo sandali, kahit ilang seconds lang or minutes Nalimutan ko na. Okay, kahit anong stepping mo. Pwede natin okay. Itabi mo natin na dance. Okay. So, meron sa tuloy nyo doon. Okay. Yeah. Harap ka dito. Okay. Yon. Okay. Okay. Si Evelyn Rosal Barlingar mula sa poblasyon Sambuan, Cebu. Senior, kang mama, kang akong bana kini, sakban ko kini mo bana. Na mahel siya. Oho. Senior, kang galing. Sa akin. Okay. Thank you. Pwede si Ate Ima next? Pwede Ate Ima? Sandali lang. Okay, tingnan natin. Andas. Okay, ready? 1, 2, 3, go. Okay. Tinong, husband mo. My husband kini. Senior sa akin to. Okay. Wow. Ayos. Okay. Ate Ima, Ate Ami. Ima, taga sa Ami. Yeah, Okay. ibalik. Sinulog dance daw. Sandali. Bako katigo. Okay. Sandali lang. Wow. Senior, kang Santo Niño, kini. Wow, magaling oh. Senior, sa banana ko, kini. Senior, sa mga anak nako, kini. Senior, sa mga tao, kini. Labi na karon sa Taal Volcano. Tama. Imong tabangan, Senior Santo Niño. O ang mga tao ipahilayo sa mga dautan. Senior Santo Niño, thank you. Wow. Nakita ko na ang pagka-dancer ni Merlita Pawaan Brody nakakapi pala sa iyo. Okay. Baka ma-greet kayo sa mga kaibigan, mga kapamilya nyo sa Pilipinas. Pwede, time. Sinulog ngayon eh. Sinulog. Happy Fiesta mga kaibigan ko, mga kapamilya ko sa Pilipinas, sa Cebu City. Magpista sila ngayong January 19 sa Sunday. Nagbigay ako ng lechon. Oh, really? Nag-donate ka? Nag-donate ako ng $250. Wow. Saan sa pamilya? Sa Cebu City? Sa Cebu City? Cebu City. Wow. Pit Senior? Pit Senior! Wow. Okay, basta mga kaibigan mo, mga kapamilya mo sa Cebu, oh. Hi mga kapamilya, happy fiesta, Pet Senior.
Pete Senior, okay. Mga kapamilya, kapuso, kapatid sa Cebu. Kapuso, kapatid, Kapamilya. mga anak, mga tao doon sa Cebu. Cebu, Pati sa Ormoc. Yung mga anak mo sa Manila. Oh, sa Manila, sa Laguna, magpunta sila ngayon sa Tondo, Santo Niño. Pete Senior. Pete Senyor, Viva Senyor Santo Niño. Okay. Natapos na, yun ang mga deboto ni Senyor Santo Niño mula sa Pilipinas. Unang-una si Evelyn Rosal Barlinger. Pangalawa, taga sa poblasyon Sambuan, Cebu. Ito naman, si Ima, yung dalaga ka pa, anong last name mo? Hobela. Hobela. Si Ima Hobela Incabo mula sa barangay Patupat, Barili, Cebu. At saka yung isa, si Si Ami Mendoza Pawaan. mula sa Ormoc. barangay Kabulihan, Ormoc City, Leyte. Sabi nila, ang pinakamagandang lalaki na mayor ng Pilipinas yeah! mula sa Richard Gomez. mula sa lungsod ng Ormoc, di ba? At saka pinakamaganda raw na babae na kongreswoman Si Lucy ng Torres. Pilipinas, si Lucy Torres Gomez. Ano yan, oh. Wow. Ano naman yan? Sabi nila, dami na daw nag-transfer mula sa iba't ibang lugar na nakatira Maganda na. na ang Ormoc ngayon. Tingnan ninyo mga kabayan. Wow. Magpunta kayo ng Ormoc. So nakauwi ka na ba? Mula na nag-mayor na si Mayor Richard Gomez? Wala pa? Oo, palagi. Nakapunta ka na doon? Mayor. Wow. You're proud na ngayon, di ba? You're proud na ngayon na artista na, Artista. sports-minded pa. Oh, yung ano pa niya, Vice Mayor, Uh-huh. Locsin, Oh. pogi din. Swerte, no? Oh, pero maganda na ang Ormoc Pero, ngayon. in fairness, maganda ang papalakad ni Richard Gomez Richard, sa Ormoc. Dahil anti-drug crusader siya at saka may dream siya na pagandahin ang Ormoc City sa Leyte. Very proud kayo, di ba? Oo. Okay. Thank you so much. Thank you so much. Okay. Yun ang pakipagpanayam natin sa mga kapatid natin mula sa Pilipinas na nandito ngayon sa Minnesota na hindi nakauwi para sa Sinulog Celebration. Again, Sinulog Celebration in Minnesota will be on January 26, Sunday, 2 p.m. at Guardian Angels Catholic Church sa City of Oakdale, Minnesota State, ang nakilala na Land of 10,000 Lakes. Mula dito sa City of Blaine, Bisaya Kamunggay para sa mga subscriber or gusto mag-subscribe, Bisaya Kamunggay, my YouTube channel. Bisaya Kamunggay, my YouTube channel, and click the notification bell and you'll be updated of all my videos. Thank you so much. See you next time. Okay.